Sarong ako magkasusahan Tantuang katantuang Mamikilan sin utang Utang di kaambatan ha Pakistan Utang mag-iwuhan Bunak din kasusahan Pangawot na cukup bulan Sariwang pitsa katluhan Tumatong na'y sabing Pakistan Bang di kabayaran in Pakistan Magtuy kita pangiruhan Menjadi mga subo Yana bang uno indiara mo Aun kabiya dagbos auto Biya kuno hijado Mahaba na kaya impungod Ataw naglalasyon Jadi Oy, pangalayan niya ko nini Weron na doon nga niya Si Mari-Mari Okay, yan na Sindil Kunini, magpamaya-maya atau maguno? Magpamaya-maya? Okay, alright Sindil magpamaya-maya kita. Nah! Ginagawa mo Say, let's go on. Kakaknaan ko na kay mo kalangan Dahon ka kay mo rayon sintuhan Kalangan ini halam sinsara Islam Sulayan ka na mag-isang kay mo na hiron lang Uno baha ini inhapit ilan Uy pitay ang kutoong singkamantanan Uy ayaw na sa jagaw ini magtupang-tupang Uy pasal mabanos di kakampong Lilala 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 Baitaan ka sa kurang hinapangatayan Yaw na kaway isang raya-rayang lokalan Makapikil naman ako kayong naorayan Baitai kita lasa sila sa bunalan May takaw ini miyaya ako Aw nasa ini dayan ini kagapo Isiyo! Makaulong na to ingin hawa mo Ay yari to iniinto na ko Silala lilala silala Ang sampung pago Silala Baitai kita rayan ka sa bunalan Kaingatan ko langok-langok mo obot dyan Baitai ako ng daming pamaranan Madurog pa ako rayan Ako nang Uhusta na to ini diyang gayitaan Aha! Siya ini dayang intalasahan Pagpag Ay na ini magpatay ako. na to tuwarusin pamaranan Uy iniray sa ini dayang aw mga ton Aha! Silala lilala silala Silala lilala Isudot ko na ba inga ka sa kay mo Pakita ira ako rang sintanda niyo Pataon ba'y sabi mo pamarat saya kay mo
May paikitawan kong tanda niyo. Ay way mura ini dayang jagitaan. Ay yari kono intanda ini hawalan. Uy ayaw kautong ini magbihayan. Uy pasal siya na ini ilimbang-limbang. Ha? Sila la li la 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 li la la la. Sila la li la li la la la. Ay magsabal naman isa ginhawa ko. Aon na ko to ikasak na takso ko. Di pagmalila ko karangin nyawa ko. Iyong surto kay Morisan karita ko. Uy pagkatod ka itong pagkabawaan. Uy inmanising kabundangan makahainan. Aha. Uy bang kauto ini isang mawa-tawangan. Uy atas sa kauto ito pang lawakan. Nan! Sila la kilala, sila kilala. Sila la li la li la la la. Di na ba ako mabayag ang lawagan? Ikaw naman isa tingin kagustuhan. Isan pa ba'y saktaw na yung tagatunang. Pagka wifi saktaw yung natiyaunan. Uy biyabay sa una ini kain mo. Uy punang parental na ini ingin hawa ko. Aha. Uy pagpatay na kautong singgin hawa mo. Ay pasalantin ako ini o natanda ko. Aha! Sila la li la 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 sila li la la. Sila la li la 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 la. Bisan ka ba isa tingnan magtunang-tunang. Aon wa kurayang butas karayang. Pagkayari na balisat lasa na imbaran. Tay maana ba ako rayang hadan sintuhan. Uno baha ini inharukan. Uy may takaw miyaya ini paginaonan. Ay matauno isa ini dayang imbaran. Uy miyaya kotong ini sinbituan. Sila la li la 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 li sila li la. Sila la li la la la. Pahina na ba isa ini pagpikirbaran. Bisan ba oray ko na dayang ituanan. Atas ko na isat kay mula sa natuyuan. Kawaon ka man daw isa kinabakaminan. Ay marayawan na ini. May tayo ako ising kabayan mo. Bang siya pagpakon ko in mata niyo. Sige. Continue. Na, continue. Yari ko na ini siya kuman. Uy ilabal bisara ini matan. Uy pagkakita isa biniyasan na oran. Ay ayaw mang kautong ini magkarupangan. Di ka naman isa bako kay mo dunganan. In mga layray na yung kabantutan. Atura na ba isa kapahitungan. Indak ko sinibiyanan sa takitsan. Lali la la li la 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 la. Sila la li la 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 la. Kaptang-kaptang ray away jaman. Kay mo gawin sa pininasan itatuman. Kay kakanta sa kurang singkamat nanan. Karain ako na ba ini Ya ingatan ko na tong ingin hawa mo. Aha. Ay kasalan tuwa na ini inasawa mo. Uy di na ako to ini maya kay mo. Ay pasal bagay-bagay mo inaso. Silalat, silalat, silalat. Silalat, silalat. Bukos ka na sa kurang diyaway kaan. Kanang asal imbaran doon na ikinalimbang. Sa bangkaw isa bray rayang gustuhan. Ikaw na ba isa piniinhagitungan. Ay magmaap ka kuman ini kayo mo. Uy biyabay ka kuna ini pagin awa mo. Uy in mga luha ini di na ako. Uy mataot usul isang pintuhan ko. Sila la li la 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 sila li la la. Sila la li la la la. Bang ako indaray in mabana mo. Irohol ko rin daray kabayaan mo. Sa puting. Bunal. Ihanta sa kawin ni lumabang halo. Panayisi mo dyan nung takawto. Ay impangan mo suka ko kayo bilang. Bukod na isa. Ay imitwanan mo mahangag. Ayaw kau tong isang magbihayan. Ay inako ini asal ang natulang. Ha? Sila la li la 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 sila li la. Sila la li la la la. Bang tumod marinas na paginhawa ko. In mga alta iniway kapusan nito. Buti ang Atas na ba inirayang hisarap ako. Bang mayan kaw indaray mayak ako.
ay di da isap makapikil kayo mo yan. Punan, why na to susunan mo? Magpuno na ba ang iyong ginhawa ko? Pangsaw pa mo, ayaw ko na to, pikil mo. Ililag ko na maisap kayang kaya mo. Yarilain, bagay kurat, tantot ko. Ay baya-baya na isap inikay mo, ay kalkula na uto inipaginhawa mo. Uy nagbaya na sa kawyang isa-isa mo, uy kaya ingatan mo in ako awan takako. Sila la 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 sila, sila la la la. And never mind, you live me forever. Somebody can you hit me for you, never forever. The life never together say goodbye. I love you for blood, can you come around? Ay nabiya na daw ini dupang-dupang, uy nagpistara na daw ini simbukuntuman. Uy iparang patong ini singgang kampungan, ay di makabias na isa binti tao. Sila la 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 sila Saman ka diri kay sa sangbuang ka. Talyanakit alas ako sa Isabela. Kahit pa kaunsa man dir sa Maynila, susundunin palindayan kita. Biya maampo tuod ingin hawa mo. Aha! Nga ako di makapikir kayo mo. Ay mamaya ka sa tira. Nasari na. Bisan isa biyaon miskin ako. Sila la la Magbantot na ako. sila la la la. Balik yan na inisa na. Kukurba ko pinay kay mo lang uso. Pinay ko iniinda kay mo na bantot. Pina ako mamaya-maya kay mo na. Ay baya-baya na tuod king ginawa. Aha! Bisan kau ininabang kung nakapilang, ay di na ako isang makapikir na daya. Basalin ikaw inidakos na Asal sayan kau dayang ko na malango. Sa ilong atay mo ang narugo. Asal basta ito ang daming kakitaan mo. Di sanin WhatsApp mo agad way na magkukto. ay mukhang bubian sa hakatauran, ay bukong ka ikaw iniinangunahan. Uy chimat ko matudaya di kasanggalan, uy mamaya ko tuod ka indarayan. Sila la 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 sila la la la. Nanayang isap kita maglangog-langog. Dahil istorya ko na ba initay mo. Yabakan ko inumbol mo haipin mo. Na magtoy ka na sa kaurayang siya tatamat ko. Asal ko isa binigya ingatan, uy adlaw yak ko pang kau inigya bayaan. Sa di ako makapikir ay mutuwan, uy pasalangin ikaw ini awang kalimpang. Sila la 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 sila la la. Pagkijali pagkulapain mata mo. Iniwan ko yaw pagkijali bito-bito. Pagsahog pa mangaon pakikil mo. Baitaan ko patsik la sakay mo. Uy bisan bitu-bitu iniin pamaran, uy mataud pa sa sumulan mahaylan. Uy bisan isabi ay iniin pagparan daya, uy mataud ka isabin na haylan. Yahay! Sila la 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 sila la la la. Di sana kurayang kurabukong naguro. Sa ipangatayan ko na inim patulos. Sa puti Magtulos iklas ako mauntay mo. Hilil ako buktangon mo ingin hawak ko. uy ikaw ini mabuakan niya, uy yari kau iuro mo. Ayaw man na sa inyo. Uy kaya ingatan mo yung siya tunang-tunang, uy mita kau makapikili sa bato ng sila la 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 sila la la. Si Moblinay sa layangin bantot usok. Luhaan mo sa Biyana hinela sa utarap ko. Ayaw ba kau na ba isa magpupulkapul. Inchi mangbay kay mo inihimans kay manstol. ya narurupang na akal mo. Pasalan kita mo ako haadlaw yat mo. Pinagras sa kau ini kagutom daya, uy miyaya sayakin atay mo.
silal, silalali, lalilalalala. Isara ang kurang inggin hawa ko. Pagka nasabot mo rayang ko na sinagkawyak to. Ibay tako na baray-rayang kay mo. Makaniyat sa ako sa magbagay kay mo. Nagputing na sa tao hagakampungan. Uy bukang kain ikaw ini nagpatay tuwang. Uy kay para iyang takaw tong panyawot daya. Basalin ako ini aon na tono. Ha? Silalali lalala sililal, silalali lalilalalala. Bisan pa ka rayang ko na tiyutunangan. Kanabisan aon sing-sing tanda ay mo nahabaran. Kanabukon pa kaw isabla sa nakiyanitahan. Mandari pa ako kay mo lumimbang-limbang. Uy sayang nila yung pakati mo. Kundalyan! Tanto kawinan na inumbaran ko. Ay Sa pila? pagpatay na kauroon kong sikinawa mo. Aha! Basalin ako ini aw natakako. Silalali lalala, silalala, silalali lalilalala. Di na mauno-uno inda kay mo. Sa pamasiya na rayang ko na inpihon mo. Maulong na kauray rayang ako. Balikan sa dyan na ay inungsod ko. Ay way roon sa kaon nagapangasaw. Nagputing na tao isang nagkansang bawa. Abun na. Ayaw kaw isang bakisara sinihan sayang. Uy ina ko isang kaon na todo. Silalali, silalali, silalala, silalali, lalilalala. Yari ko na isang kay mo siyot lihan. Kanabang sa upa maaon inda kasilapan. Ay natantuin maglangot dayang. Ayaw mayan ka kung na ba isang dayang duhalan. Kaya ingatan ko sa aning misara mo. Uy pasal na kaan kawin ihawag ko yato. Ay iya ay iya ko na inumbaran mo. Hindi yan na ako Ay maglangot na nakakasawa mo. sa niyang nagimparan mo. Silalali, silalali, Ay matay mo di ba ito na kondungan? silalali, lalilalala. Okay, mawala ko ito magsinda-sindil. Okay, alright. Pagkasakaw rayang ko na di sumurindel. Bisan kita duwa-ruwa inda magtapil. Bisan na ba isa tinda hindi mampakil. Babae isa ko atlaw-atlaw magchikil. Asal isabin sila yan may ayat to. Uy basa ng kapunang kausin ginawa mo. Uy mataos kang karusakan sinparan mo. Uy batin ikaw dong adlaw magsiyabo. Ah! Silalali, lalala, Ano? Sapaan ko na ba isa tinda kay mo. Di ako maghinang sin mga magsiyabo. Bisan makayog indaray baran-baran. Lobang siyabo haram na kako. Ayaw magkasukat ba't diyan diyan niya sunay yung pangatayan kumakain ikaw yung kadapuan basta ako kay mo initong duhalan silala Ay di urong mura tungin agi. Uy maray ka ko magpatay dong ini. Ay yari sa siya ini dayang niyari. Uy pasalan na ingit isap kay budi. Ayaw na ko na ba isa pagkailan-kailan. Mayroon sa inilat sindan hawabaran. Tanda ko mati sa bray panimaya. Mataot pa'y nago at tumatagat ka hansap ay. Eko Okay, perlawanan na telah habis. Tolong bagi tubukan. Kepada semua orang-orang yang berada dengan kami. Oke, mencari biawan ando isap kailo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lisa kang putag doon na kawantag di ba? Mencari na kita na magwi. Naubos na. ano Cik. nakapigil ka to da kanindaray Oy, kau ini. Sapaan ko kayo mo patuhan. Wayroon niyat ko. Ano? Oy, malasa ko asawa ko. kaya ngatan kumala siya ko asawa mo siya bang meron to makapigil ka wa Kendaray, grabe ka lang bias mo tuda ko. Yang mo ako magsiyabo. Astagfirullahaladzim. di mo na yun daray Magdusa ko rayang patuhan tao pati bisara mo. aray Tao Alright. patuhan. Patuloy, basta hiyake ka. Pagpabasa ko rak.
Indaray, Duay ka to tawat. kumpas mo na ya. Kita mo ito. Ay, hari ko na ito ng Indaray. Oh. Simula ka po na yan. Simula nag-gusto niyo. Tunang, aminin tunang mo, naulog na yung simod. Oh! Magiyan kau. No, minsan din takot mo yan. Biya na takot ko na. Takok gini ngam ngami bang request request. Tawakon kataan, bangaon. Okay na nga, yung pagtawagin ni Sabi emergency. alo na. Yato na isa pa Indaray nagparibay. Can you see si Indaray ba goodbye? Yari na may isa Indaray hindi na apay. Mandari, mga tomara, tungog ka marang singan niyo, bangaon, iyan ka mo aon. Okay. Bangway ron, diam-diam. Okay. Saling pagtawagin ni emergency. Okay? Alright. Sam. Okay. Ikaw sa lalo mag-ijaja. Jadi biyawang basa to din sulat yan. Bako di magkabasa, ay ikaw mag-ijaja mare. Lang mga umat Islam mga kulungan sintuhan. Agad na sampay piyag mulkaan. Ay ko magyan biya. Ayo rin. Pangidja. Idja to din nga yan. Bako di makaingat. Iyari pa ma'am. Pamongmong na ka sa ando, ay murang nga sintuhan. Di ko pamungmungan. Di ta ko pamung. Ay, Impusong di, ay mong pagka na sa naman. touch. Ano? Tiyads niya ako na yung Ay, Rani. Grabe. Ako na tinulin eh. Kataan ni Sabya. Ulan kung sabihan. Anin ka mo na. May tabay sa kalendaray. Ubus niya tunang mo. Ya ubus inin tunang mo. Ubus siya na isap. Ubus siya dyan na isap. Tasimok na sabto ka na dyan. Ano? Ilaya dyan piya na raksaksayan. Kataan na tutin ulinan. Okay, Manjari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, Manjari. Biyanin tawag kunta. Jadi menjadi tawa konta. Ladies and gentlemen, the contestant number 1 from Philippines, ang buwang kasi terdali pong kukuk tunggol. Ladies and gentlemen, from Pilipinas magkukutunggol. Wow. Bini ba yung kabayan kung mga tagna mo para kala, minsan natin kita niyo malit, basta ano melo. Oo. Okay, Manjari. May tagna mo sin Mactan. Minsan saan mga konsum kita niyo mayanat, basta mga melo, may tagna mo. Dahano naman, minsan naman ang kaparil. Okay, Manjari. Biyanin tawag ito mga lay. Uy, narinig ka ni Ana. Ana! Ubus na? Ana! Oh no. Okay, ubus na. Emergency. Okay, Manjari. Okay, Manjari. Biyanin tawag ito. Permintaan ko na si Mango. Kung mag-iwok, biyaon bang kung mag-iwok, karungukan ang mga ginayagawa. Okay, Miss Andak Pai. Isyo? Miss Andak Pai. Ano? Miss Miss! Andak Pai. Alip tinataas na mo na pamim, dal tinataas na mo na pakaptak, ambak. Ano? Kira na kamera yan. Nakakuha na kamo. Iba na sa mo. Okay, tupag-tupagin na. Tupag-tupagin na yung. Tupag-tupagin na yung. Kak, dari na kaka. Oh, kakak ko sa inirayang, magulang ko. Magulang ko saan? Kak, boss, iba kita po lawat. Ano ka yung pangalan mo? Uno ka? La ilaha illallah. Nagtaraya-raya tuling pang satariya sa tuhan ko. Gantong liyo kasi kagayon. Ang bukol gan. Lunok ba isang kasi pamaranan Rakiyaw na kawa isang kanyang itimbago Everybody nagpatag na may ulabutan Nagpatag na may ulabutan Ilelelilala Ilelelilala Ay sulaya Naway ini kaptakan May magdaw ina ini kayang kapakan
Ako na magjaga isa-isa ko. Ito na rin. Lolay baro na yan. Lolay Baro. Lolay baro na yan. Islam kita. Bilang sitong Islam kita. Bakit tidak? Tidak mau sudah. Kau tengoklah rambut dia itu kuning. Yes. Mau lupain melo ko. Ah, Oh, magpagay-bagay. Bangon melo, bukan bagay. okay. Okay, yan na. Medyo lang. Yeah, everybody alert. Sulayan kabagalangan, walay baru sa bayan noy nanganay pagituan, di ba marai madi sa bodaya. Oh, sayang. Siya sang bay tagagaw, indra magkirin ng gaw, inda pagboyong nagaw, siya sang bay ikaw bodaya. Oh, sayang. Are, la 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 la. Minta ay kamanggaw, siyang may kamarayaw, bukong pasal ikaw lang daw, takaw patawaw, babae ikaw ini maling at magtayaw. Ay nangalay isa-isa, kamamula-mula na, pag-uyong na magkatawa, si Mindel kami na at isinipin na unong kanyana. Are, Magaw mangaray-aray, pagkin naman sa nanatay, duwa kami masimang bay, di kawain ng karay, kaya magpapasungay-sungay. Bawain ako, bawain magay mo, parang pupon na tayo, pupon kay sa katamong daya. Oh, sayang. Are, la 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 la. Sunggayo ni Marisa, nakalayain ko man, o sinigay hindi ka nakalay na kaali, tinda ayaw na kau, tinda inilaya mo balik. Ay balikan sa kutinyo, makalay daw ni Lincho, ay magulang-ulang nagkalangan kayo mo, misan ninda iniluan, ay pagbubuhan ko. Nawat yung puti-puti, nangalay niyang karay, dayang anak bayi mamunganji. Bain na ikaw masusa, pang ako'y kinisa, minsan lang magpipasa, masiba ng suwara, dayang pangaray ikaw pagkailan. Ay sulayan daw ini kalangan, ay magdawin na ini ang pangalayan, ay maglimot ka sa pangaliwatan, at utata ay wow! Yari na rin ang kanyang my God! Manalaman-laman na tayo Hati kang dalawa ko Aliyoy na kanyang saligaya Wala ko na naman suso My God! Ay siguro na Ay siguro na
kau ini istini, baju kau ini putih-putih, si mangga ini duri, indah kau manis, sangat kau manis, mama lekat kau istini, si manis turunai, manis turunai lagi. Bila kita stop na yung patutok. Wow! Ang panasakto kung magasumayang tundak, ay magkawag mo kaya kapangayang ikaw lang ang naglaran, ay hindi wala ay masitaw na nangyalangan, ay tunay, alam si tunay galagi. Ay sumbayon na mo na yung namasinda, at doon sa tulang si makawala, ay siya tuminirang si kumala, ito ka ng pangkulong, nakatay isa-isa, babae kang miyasa, ay miss mo tunay, ay miss mo tunay, ay kalagi. Ay nagpadyo sa kaputing-puti. Wow! Di na naman isang magitik-kitik, o isang pantayang ni Bawang Pati. Hindi magkipanayang puno malumig, hindi lang surat na sabi, tuwa'y isang tayang malumig. Ay siguro na ay siguro na naman siyang paikunan siya, hinamay inayang dalagang, di matulad isang namay na, yung bawat ito yung di matawa, di matawa ibuyong-buyong, at di isang tuwang malahon, naalo na ko kay pupunon, bawa inayang irog-irog, tunay, hindi ay kau ini na yang masusa, hindi ba ko itinirami ang lata, pasok ulan ini kasih nasa, ang kaliniyak sa ibon kau na. Sulay-sulay at taini dayang inikalan, ang alay-alay na yang iudahan, ang itungan na ini sumayang tulang, hindi ay gawin na kuno ang inipasto mo, may pangalay na tumamo, yan nila yang inimabulang mo. Ito pasito, apat na pasito, ang ikamahamulang tutulang wato pasito, bata pasito, alin naman. Okay, fine guys. Mga surugulis, ito rin mo. Pagkasabuan. Huwag naman si Kaulay sa buwan lang. Yari na yung isang tumigaw. Kurang bismillah, lapal ba isang kayang ang jubil. Wow! Panginisip siya, mamay-lamay-lay, iway rawaha, inidayan, tunang niya. Hoy, ayaw na to masusa, bakit to lang ini kulo, ay pa, kung
Uy, makapigil ini dayang ina. May ta- Ay pasalan ikaw na isa biniyarasa. Ay. Ayaw mayan kong isa magkasita. Uy, bang isa paun maya inikan niya. Uy, ayaw na ka umainom-inom. Pasagay sabi na ko tangatag tapo. Pasalin niya ingatan ko bito-bito. Taga na ka ulay puno ko. Silala sindilili sinilala. Silala sindilili sinilala. Baka sumugurit kay mo. Ay may takaw niya ya ini hawit mo rito. Uy, ma? Ay puting mo saya ni Sam inilasa ko. Uy, patay na patay saya inundaran mo. Way mo isabi ni Kia ingatan. Di ikaw yata yan puno simpanan. Tagatunan sa ini hanggang huwaan. Inumun niya ay ang pahambong siya. Hey! Silala sindilili sinilala. Silala sindilili sinilala. Uy, wasaya tuwing ini panghati mo. Ato, wow. Uy, bisan simpanan iniindaran ko. Uy, ako rari kisalasan hina ko. Hangkan ayaw kau roy inim sumusubo. Hoy, patayan ni kuno, nagkisun-kisun. Ang pasay ni kuno, nagpunon. Hoy, putyang sakaw, iniray kuno mailong. Kaya sa lakay mo akong mailong. Silala, silili, silala, silala, silili, silala. Ay daw, uy, bisan biha ini dayan inlupa ko. Ato. Ay kalasahan da ako riti ina ko. Laila. Ay bisan biha ini dangin lumarakos ko. Ay maulong daring isagi ama mo. Hoy, ngunit sa miyaw na'y kaya ingatan. Di na kuyaw na'y hapat ka naman. Pasalin ikaw kaya ingatan bituan. Yung kabayaan niya kung suway kutsang. Silala, silili, sinilala. Silala, silili, sinilala. Na! Ay puting mo na sayan ini. Eh, Ay ba? puting mo mga ini. Lalawa. Pagkangan ini. Ay kalasahan ako isagi na uli. Parayawan mo no, ilang tangan. Yan ang lawa na kau inilayan. Parayawan ikaw yan ang iyuputuhan. Sari atasan pa kau iniiwanan. Wow! Silala, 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 silala. Hey! Pusa! Pagkabaw, pagkababaan. Asan? Uy, ingling ka kilala sa di papasangan. Uy, paglawa na kau dito, ini maiwan. Uy, pasalin ako, ini bituanan. Asa sa ilim sa todi pagkiyan. Ang lalawak-lawak na hindi ko lupudyak. Umulungkol ko ng inihang butang siyam. Yung kalagihan inila ay simbahan. Wow! Silala, silili, sililala. Silala, silili, sililala. Uy, parayaw na saya tubihan to. Ato? Ay, uto isab, ini namin napikil mo. Ato? Ay, dire isab, ako mamayaan kay mo. Ay, pasalantagan to nang kaisab ako. Kaingatan ko na iinunan mo. Bisan daw hindi di magbaita ka ako. Makajari na ihipon mo ang layo mo. Asa sa inipon magkanang wow! Silili, sililala. Silili, silili, sililala. Pareho lang. Sumugurit kay mo. Ato, gulo. Ay, kaingatan mo ka rin inunan ko. Kaingatan ko ba kami? Ay, turuan ko nung ikinig ako. Ang mo isang kaingatan kag inunan ko. Pagkaya nilalaya yung ginawa. Makajari iba'y ako kaniya. Badyo niya kuno, pula-pula. Dati na sa jabang paris ko ka. Ay, puti mo na sayan iniri. Ay, may tunang mo isa binidayang dii. Ay, sana kita isa isa binidayang. Ay, ikaw na isa binin nagsilisi. Uy, magdami kayo ni Daya Kalasa. Badyo itom lang ko ako sinasa. Agad-agad sayaw niya dahil kanila. Maray ako nilaya kulukan Laila. Silala, silili, silala. Silili, silala. Silala, silili, silala.
apple. Magsawa pa may biyanta. Maingat, maingat ko mga plano. Asan? Ako kay muring inina ino-ino. May isa. Ay bulay na bahayaan inagi mo. Ay miyaya sa tawyan isaksin. May kaisa bago di kabayaan. Way paray asaway niya simbaran. Misanin ikaw yan ay pulmakda. Takaw kawalaan. Makaulong na tayan inbaran mo. Ay way raisa ka mo naglubos kay mo. Ay nagbayaan na sa tawyan isa-isa mo. Ay pasalangin ako yaon-aon tamako. Hoy pagkakita inayari na. Hindi yaw sayang pa. Itong ulo niya ako'y tiyatawa. Lalo siya kay Muray ini mamaya. Ay magkukol na isang inidayang kay mo. Ay katukuran mo inaatay ko. Ay bihayakot ito na kuhiyong-kuyang to. Ay agad ayaw na ikaw isa magsiguro. Ayaw ka na ini magsumo-sumo. Mga ninarain barat ko. Mga abot na ini papunuan ko. Magpangasawa sa bago kayo. Wow! Sinele, Jampus ka babaya. Sinele. Ano? Ina, magkali ka ba? Kala kita. Makaulong sayan inbaran mo. May ka. Ay magpangasawa ko inihawi po ito. Ay adakala magsusunin anak ko. Ay ina ko isabi ikaw ang unang ko. Uy, may natakaw sa bangalan. Tuluan mo lunaya, mga ununuan. Di ako kay inirang nahilan. Misan bito-bito biya agos manayama. Bukod ka kiabungat mo kaina. May ka. Ay ginto ng kukuno niya itong hipupa. Ay sakali may tatong mga mga tuwo. Uy sinsiya na iniinusunan ko. Ayaw na gawin daray masumo. Pagkatot gawin niray ka ako. Mga muray sabdayan ito intunal mo. Ang kalakbos na karunang kumulakumbo. Okay, thank you. Welcome from Malaysia. From Philippines. In the hi. Melody. Do re mi in English. One minute. In bisara mo, biyada silingkat mo, irat hali-uyong mo. Wow, wow. Kuanon tabaya, magsindil-sindil idagol ha. Indaray, idagol ko na magsindil-sindil. Sindil ka mo kay dagol ha. Melo. Nahilo na ako si Melo. Hilo na si Habibul. Kung napinalaman, para mapagigalan, ilan na yan, sila ko si Pantayan o Dahina. Oh, sayang. Wow! O sinang may pinagiso, ay magkayang kayo, ako anang may kapatisan, ilang nasa o Dahina. Oh, sayang. Yan na. Are. Hinda ikaw masumo, ala ikaw diretso, laring mangon mo, lalangan kay mo minsan hinda inilasa, may pasumususo.
Muwi. Babo. Muwi. Ha? Muwi. Jadi, Alright. yan na, isang bayan. Iinda Kim. Lilal Suara. Habis pulang. Let's go. Ada lain kabran. Ada lain. Wow. Yan na. Dua. Wow. Ikaw? Ay pangalay ko, inda ini mga amo. Uy, banas-banas sa isang sindaw. Uy, kimikita isa ginagari mo. Ay number one na ka sa isang ako. Ay nilalalilali, oh, bata doon. Ikaw ang isang Sumple na no show. Okay, Joya. Ego, please. Hirapan ako. Action na, skills itong. Ego. Skills itong sa ito. Main kontong! Oh, 1, 2. Skills saja. Skills itong, may isa. Yan. Ay tandaan ko ini kalangan Dapat ko kita ini apa kalayan Ayaw na magpusoya ini paglumatanay Hindi magpapay kay mo sinagon Isa, dua, dua, maglima ay Mabisa sa akin. Itong ba yan? Sitong! Skills itong! Yan! Nawain si Mang Bay Sangbay, ewo idagol. Nawain pangtungod niya tayang ikumpol. Ay kumadoya maastol, si Mang Bay duwa sobol. Ibawa ikumadoy na yang ini beautiful. Everybody stand, mira. Dalabo, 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 dalabo,
tagnaan ko kalangan. Simang may bagay mo hinihidagul. Isa, dua, uban di madira. Dalam mo mananabo, dalam mo mananabira. Dalam mo mananabo, dalam mo mananabo. Dalam mo mananabo, dalam mo mananabo. Dalam mo mananabo, dalam mo. May ikaw. Patay na. Karabang ako, kay mo insumambay. Nabataknaan ko ba isang inigalangan. Insimang may hidagol, nabantong pasandakan. Ayaw akaw isabin na magsusaatay. Isa, dua, uuupan ni madagol. Dalam mo, dalam mo, dalam mo, dalam mo. Dalam mo, dalam mo, dalam mo. Dalam mo, dalam mo. Dalam mo, dalam mo, dalam mo. Dalam mo, dalam mo. Dalam mo, dalam mo. Dalam mo, dalam mo. May ikaw. Yan ko na dayang kinisiya bungat. Karabang ko inijoya ang pangalayan. May buno kong kalunganan mo inijoya. May paminat, gawin ni ko alam. Isa, dua, patay mabutay. Dalamo, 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 dalamo. Yan ang Pakistan. Nawalan na isang buwan ng Pakistan. Nabakay mo isang buwan na pandiyan. Sayang ka maluman, magkakuwalanganan. Insimang bay, sang bay hinagul. Isa, dua, uubal di madagul. Dalam mo, dalam mo, dalam mo, dalam mo. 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 Nabadilas na isang iniing kalangan. Nabainsimang may sangbay kay mo idagol. Tagnaan ko kalangan, instead ikaw pangalay. Pamilan daw na yung sinoy. Isa, dua, uuban di madagol. Dalam mo, dalam mo, dalam mo, dalam mo. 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 Okay. Okay. Elko. Wow! Winato! Baila! Magunay ni mag-driver. Main ko na rin. Ya
ni Juliari na malikat ini Jul magkaawa Bagsaw pa maini Jul magpinasa Pagpalungay ini Jul kuno ayaw lang Ayaw ay siyang kamurayang umagmiyaya Kita niyo inirang maklong-kaklongan Alam sa ining utura may tuhan Pamasumutan makatindamong dyan na rin Uy, pagka nagkundang iniyari na ay mga subok ako isyo ka na. Uy, hitodlo ko isabi na ini kaniya ay hitong isabi-sabi niliyarsa. Sabang ito si sabing tiyot lumuwayo na Na mayroon na kulong banlasa Na ano makaulong-ulong sa ikinhawa Nabang itaray kakuba din na mabaya Lililalan, lililalan Lilalan, lililalan Lilalan, lililalan Lilalan, lililalan Magkabait na na'y marika ako Wayroon na isa tayang susunan mo Iba'y natutak ay ibang dati mo Matawin bang alaman ko mag-otso-otso May tayo sa bitungin kabayaan Sindi dayang sungul-sungul asawahan Suway kau inda dayang mamikilan Barat ini way palimbango Lalalilalat silalala Silalalilat sililala Ay baya-baya na isang sikinawa ko ay pasal na sa janji ako kanino ko. Ayaw na kamo isa mag-uubo na yan itong na isang iliyas ako. Na may tahitong naman ray bayang pinimo Nayari pa isa parayin barat mo Na iba'y tako kay mura ay continue Na habiyayao na ko inibig-ubig Mali-mali na sila kasmari Nilalalilalalilid nililalan Nilalalilalalilid nililalan Nilalalilalalilid nililalan Maingat sa kawingin angan Diya ako kay mo inirang iyoblaan So kang nakaw inirang ituanan Malalasa na kaw yan kahunjangan Way mo isa pa utong iya ingatan Ang pahit palsun bituanan Amon idol maisam sing kahunjangan Pasalan ko hait pangalaman Hay! Silalalan, silalala Silalalilan, silililan Bukod ba isa-isa mabituanan Yari ba isang na isabi mo ilan Mabasat na isabi ni magkakaan Lumagbaga mo na yung habituanan Ang nakakawala sa magpituanan Maray na kaliwya kalmampalam Kan nakamubingin sita babayihan Maray kamo yan wayuran Uy, pangasubo ko tong kay mo ay bungal baha isabi ni inbayak mo. Ay baitaan na isabi ni babarat ko ay mayaan na baka wabisan bitu-bitu. Nabisan ka bituanan Linda kabayan Nayan iba'y tanong iwasang pagpaganan Na magtungod indaray maripabaran Na malugay ka na kawyan asal kalasahan Kasila kasmari Nilalan, nilalan, nilalan Tayo na kamo Nilalan, nilalan, nilalan Kung sila may mukhaangaran Kung bato sila naputingan At iba isang barat tuanan Jujur ba isang dayang hapar cintaan May tagaw jujur dayang hapar cintaan Sindikaw yan nalan nabituanan Kiyakisan na sing kababayhan Mabasag kau kuno dayang maklunsulan Lalalilalan silalalan Silalalilan silililan Awili! May maingat daw imungan Biya ako kay mo jol ikiyublaan May kamulaungan tulurang si Allah Aha! Tulog Datuan Ayos na kamo na sabiya may
tabako masibito-bito nainig ni sa tao sumbaway patagda po mali na sila kasmarto nilalalilalit nilalan nilalalilalit nilalan nilalalilalit nilalan indalay mo magparataya ipasonin na niya aon duwa ijul na naman isang asawa hinakuusok ka dayang pesin pa isa niliuto isa niliuto bata ka asawa manjari isap ini sumulupa wairoon ni sabten jasa kan manjari magsuno mag asawa dua lalalilalan sililala silalalilan sililala Okay, John. Nice one. okay ba? Tagnaan ko isap ini dayang kalangan aon ni pangasubok kay mutuan biya kau isap yan nagusyahan dilan lumungay luwakon takaw sinsinapak ayaw wa isap kau jul pagbihayan biya suna jul ini pagatayan baita kau mapulo ini kakukuhan baita nasadya kau bang aon niya bayaan sugala sindelele okay tahan kau sugala sindelele sindelalalan hanggang nakaw itam tupaytaan sa babiyaya na bain pakatayan bang mayroon na isap dayang maglang insiya inihinangon ko na limbak asa sa kauto mabinigigit na hiindaray ako inda mabaya dagos mayroon minsan dayang kausahan mabisa pa dayang indok kitunggal mata Adi nakakawyat magsusundin daray nahiway takay bulila sa magbang bagay na insilayan o to asawahan bayway na mahunit sa indabang kamo makapagluray Nakahulog sa uto parsikaran mo kaya nakaulas sa isa-isa mo ay way mo iya ingat ay ari-haraig iniintok ng ko Hoy, dakos! Silalalala Silalalin Silalalala May takaw isa tuwan nakapigil Dumakaw kan niya magkapil Way mo kiya ingatan isapil Inlaw pikilan dayang puno nagiginsil Way maingat sa tao ini magplano Ako biya kay mo John kung naino-ino Puno ba nga dayangin apigilan mo Pagsaw pa malayang Matay na ka. Asubuhon tagawin na rin sa bundal Pangyaring pangasubo hiyo tumpal Asubuhon ko'y tunang mo mayang nagribal Nabang makadari pa ngayon kung kanyang tumpal ay magsukol na sa uto kay mo May ay dasal isayaon siya inipinlahan ko ay ginhawa ko o inbanahon ko isa tukadaran silalalin lalan salalan nilalalin nilalalin May takaw kanya ba indali masa Atod pa kauray ang sindak ko niya Marayaw malingkat tayang itpagmata Kuping-kuping dayang iyang kugita Okay, sama mo ako. Wala si tata ini dayang biya kugita Malingkat magkirot ay sa kiniin mata. Ang kaniin na na ibang mabaya kaniya. Kabisahan ba dayang inisin kay Krobra? Magkaw! Nanakian utulan bait kabutsangan Habang tungkol ka ni Ubadua utulan Na di na kuno basilan at kasulutan Pasal di kuno kamo maikat pamanayawa Sampungan ko na person imbis saramo ayaw na kaulas sa ini magsumo-sumo ay ito nang ko isabi nitong kalbaran mo daya ayaw na kau uto mainol Wow! silalalin lalan silalalin silalalin lalalalan
panungtuman. Way mo isa dinikiya ingatan. Aon na sa ulan. Nakarat-arat kami dayang ihutang. Atong ko sintanda doon yang tuwan. Sintanda sintilili sintilalala. Sintilala sintilalala. Okay mo. Asubuhon na mo na mahindaray. Panggi na ka magsusun pa inlaw patay. Kantala sana mo kay Diyo magbagay-bagay. Asubuhon na mo sa birbyan inilugay. Insusun niya ba uto wayron na. Pagka kay uto ba siya mangmusad ka dayang inikita. Iyari insingsing nila ba dua halima. Bang singsing daalan pagbisarahan. Maluhay biro na alaw katiyan. Ayaw na kawalan magkaman naman. Bisanin ng ko na singsing tuan. Sambong ako naman to inusarang. Ay may katarupang napigilan niyo. Ay di na ako isang mabaya inigan niyo rayan. Lupot na isang tunang ko inita ko. Bigot ka pildaan. Aton bakaw daray paunahan. Punal ka buntulin pikilan. Naglangoy na silway tubig dayang. Nabang baka mo imbiyahan dupang-dupang. Bunal ayaw ay sa kaujul magdihat nun. Biya pasti ipuhon mo lang ginhawa mo. Bakaw mabayain nila kung baka to. Umuwan at kaya inigin pagjuno. Punta sa indaray impisara hibaran. Iyain tunang mo pinimulupang-lupang. Pagka naglangoy-langoy ng mahak na tadian. Naway roon tubig, way roon makalangoyan. Ang kanatiya dayang nagkalamoyan. Bukong may isa pinituan lupang-lupang. Sa insiya uto dayang inikiuhan. Pasal siya isa-isa raing kabayaan. Bisan isang kita utong kabayaan. Ayaw na kita dayang magpajaman. Inbanusin manusia dayang. Asal iyanon na sadya kita rupang-dupang. Ayun dayang ini bang hati niyo. Ay naglala sa isa binitiluan. Ay kitaan niyo isa bibanjo na mo dayang. Ang karag ko sayang ito. Wow! Bisa na ang darayang basing pagtunang. Nabang way roon pa kauran kaya nikahan. Naway roon pa isang niubaing suratan. Natantuaw pa inuba dyan simbaran. Kaingat ay ito iningsara. Imagbisara magbihat puno ayaw na. Pasalin ako initunang niya. Maarong ka na nga na magpakasawa. Isap kita magbisara. Naglapalisap dayang malanulasan. Bang bajudain tungod dayang pagbisara. Kanaman taon yan uto dayang annual mura. Ayaw na ka mo magpabahusin simot niyo. Bakas na ka mo dayang biyay tainda ko. Way roon na isa busog kabayan niya to. Amura isa-isa ini day. Wow! Yes. Nagsandal, nagsindir-sindir kita niyo ba nagliling? Kita niyo magtaymangot mag-girlfriend. Kanta ini ka niyo ba iba-iba din? Tugtuban niyo ito nang niyayaw tubing. Uy bisan bihay ni ilupa-lupa. Ay lalo ako kaniya ini malasa. Ay bulang to siya ini magpangasawa. Dayang hiina niya isang matulog. Wow! Bang siya indaray day mong pangasawa. Bang ingon niya hambot ang lima.
Uno, bang maabot ini kami Jul Karua. Uno asa. Biyak ko sa ikuno lang sa lansa. Tapos, Antono! Pinakakawin daray kaniya magsusun. Kita na lupa-lupa biya na kapon. Misanin daray at daw di na sa mapantun. Sari na bandong na di na sa maglambito. Ayaw ka matukuhan ba ini magbiyag mo kunalisan kung matumadayang itilo na mo sa iba't ita kung kasan inikantiti mo basta malagpo na dayang inbatotana mo pagkakamo nagdisara si batuta inyandayang baway lagi niya bisa di samin kamo ini dayang lasa nagdarara sa pinidayang simpasuka Ay masakit pa karaw isang ipigilan mo. Ay may takaw mihantok ya pamuong mo. Ay wayroon na uto isang pinibayak mo. Indagos mo inidagos kalima mo. Way kung sa isabing daray kaya ingatan. Bisan indagos kalima o mainiban. Mataod na indaray kanya na kaiyan. Mataod na biyaya mga kabudyangan. Hoy magsukol na saya tubo no palson. Pagkain ito na yan wini-emission. Atod na daw ininayang biyadyo. Sa indagos mo kung hindi ka mahumay. Silala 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 silala. ayaw ka uto isa magbiyayan mga kamahong dayang hindi ang kusan panamin na akaw dayang tuwan tapos ng kaw dayang apong pangaluan pangaluan ba isang iban kamaong oy minsan indagos na mo biya kamaong sa iba'y tatakaw o uto paso uno basta malako da insusot ang puyong Yari kita ni o balikan ko nagiling. Kanta magkaulaw pa ibang magdiing. Kinakaw yan indaray kanya magpring. Masalin ang gusto niya biya na pula pupubing. Uy bisan bihayaon inlupa-lupa. Ay inggantian iniiin na. Ay hanggang kau person magduwa-duwa na yan. Ay siya isang kalasahan na. Sila la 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 la. Sila la li la li la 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 la. Bisang mo isa bindaray kalasahan di nakakauday ang punong maluman atod pakawin daray sin pamaranan kahan si pakanday ang urang hutan Hoy minsan sa inirang tubig-tubig. Hoy mataon ka sa inirayang ilimiling. Para hindi ko magdiin. Indagos si pasok dagos na mga kuwing. Sinan ka sinilili sinilalalat. Sinan ka sinilili sinilalalat. Patay sa kahan. Bukod sa ini dagos kuwing-kuwing na. Sa ini ikaw yan dagos na mga kugita. Amon dahil halungag-lungag dayang magkuha. Nagdagos na kaw dayang ubat tolonga. bisan babiya nagbus ini tolonga iniabas batok kay batunggal ini mata umbas nagutakaw isang palson iknabaita mabisa pa ini dahin haking kopra Bangtong isabin pagbisarahan wayroon na mamidayang kalagnakan maraw mo pa niya matukan iban bialubag mo dayang basimpan-pan Uy dapat kamu isa biniday. Uy indagos si person ini. Palso ni kau na? May darisap. Dagos niya inibya. Dagos niya. Iri na ako kayo mata. Dugos Silalali. yan ang sana sadya Silalali. Lalala. Ayaw ko magbihayan ba dayang magchismis. Kalupahan mo na kain na isinimis. Na bago-bago ra kaw kako nag-text. Long mo par sayaw kaw kako sumapa rin. Hoy pagkakita lang ay
Bisan gula po uto hindi kusan, idol na inisin balubituanan. Bakas na uto dayang piyak sulayan, na maitim pa kay ko lima jam. Pagkakita ba ining nagtutulis, saukat na inkuping babayo manipis. Kita ta kamo na check signal kotek, dua-dua kamo yan uto positif. Punta sa kuno, pinagi, na-check kami ngayong pusin kami. Nabukod sa pasitim puno ini, sa pasitim puno ba nag-inog sinis kape? Biya na isang sindagos niyo, ay masiin nga sa bini sinato niyo. Ay dagos niyo kuping na doon, inbayo niyo daya. Bukod na to ng ko, inyano niyo. Wow! Sila la li la la la, sila la la, sila la li la la la. Bisan imbayo na mo kupingan, marayaw da indaray inbikilan. Nakjajaga ining silwak budayang, kanadaog-daog pa ini indaray inimam. Uy, liya lamot na naintuhan. Uy, may katatawakan magsapahayap. Kalimawak tutulo dayang baitaan. Baitain hinang mo magsiabula sa jayaman. Ayaw na magpisara basing ginisan, ibalik na marinawa kaninda dayang. Pasalin sige ay ni bakyay bugan, ipars patunggal na habang atayan. Nakapila na kamo ang kubyahita, iindaray ba kaniyo ni mabaya? Inkabayaan na kaniya, asang kapihan basin. Parayawa isa papisara mo, bukunin ang buto magsiyabo. Akan kinuping dayang inbayo ko, inhalaw iniraya mo ay naipon ko. Ay saking mo saya no to, ipisara mo. Ay bagay mo na to, di na may takago. Ay bang magsiya magpakasubray, ibaran mo daya. Misan pantalon mo, hirang mo. Sila la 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 la, sila la la, sila la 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 la. Way usya sa rayang pagpagdang pantalon, sabi usan dayang ko basin amaon. Ubus ko na siya dayang nasubuhon, diyagang nakapasal siya tulogong. Uy, maingat daw ini magkata-kata. Uy, maingat na isang daw ini magpisara. At tuwi kuno dayang ako ano na. Pasal siya ini kuno ini nagpaita. Oy! Sindala, mamatay pa ba? Sindala. Pagkakita dayang pa nagsindil-sindil, upat lima kita nagtapil-tapil. At ikaw isabi ni Indagil, doong adlaw ini dayang in pagjikil. Sud pagka mo, dumat daw siya dayang magjikil-jikil. Pagkakita ba isab nagsindil-sindil, yari ba isabi ni usok mapapel, magusok da isab dayang magilikaw. Para yawan niyo na sa iyong pagkalang. Ikakamu yung utulas sa ramaluman. Intaon na mag-isang sila manong siyangan. Uy, marayaw na sa tutong ko, niya inububungan mo, lalakas maamo. Ay sana ko kay mo, inirayang na ino. May rayi imikaw yan magsiyaw. Ibay na uray ang malakas sa hulalan. In magsiya mo, uway na raya. Buhos ko na inila sa diyonuwaan. Isa dito ako mamamagparadaya, buka mo asal ibang siya mo, di na siya. Bangko ko tiyamtuman, inagauna, upat bulan ba siya dayang alaw panjara. Lilalilalan, Yari ko na
isang gayang siyang bungan. Dahil nakaniwala sa nanginatsin Tuhan. Di magkalang-alam sa rakang sin Islam. Ayaw kita magkaplangan sin bukol saran. Ayaw ka pagkakatakisan. Kilula na tuloy sa buwa na inda. Bisan pa isa binrupal isang tila. Kung suho bisa binidayak kung isa. Bisan isa mo ito palisang tuwa. Masipag kita ini nakata-kata. Bang maabot na ipadyariyan ta. Tuwan lumadayak kung magbayad kita. Silalalilalan, silalala. Silalalilan, silalala. Bilas na isang dalang ba ini magkanta. Biyaya o balisang naluwa. Kung pamaniyang nagdagupang gala. Ipayaran niyo maangi buruwa. Magsukol-sukol na yan. Magoy na kita niyo. Okay na yung magsukol. Mga kalasahan ko, tupag-tupag. Jadi ang mga tumalan talat kamo papanutupan. Oy, pabaway pa, sabal ka mo. Samal kamo panutupan atin niya special ko no record ini papangalayon na ako no ikuan YouTube person atin niya perminta. Okay. Kumita sa Pangalayon na atin niya panutupan ini.
lupaw. Mana siya? Mana mic sa tuwa? Mic sa tuwa mana? Satu mic mana? Mic satu mana? Jangan
Jadi, magsukol. Jadi mga